Hi mga ka-Ronbel! Happy Monday! Positive vibes lang always, ayaw hate ang Monday. Cheer up with this radish salad. 18 ra tong nagasto ani. Yes, 18 ra good for 4 na. 3-in-1 gini siya, appetizer, side dish, or main dish. Kay para nako, pwede na nako siya masudan sa rice, so main dish na siya para nako karon. Fan of salad di kay ko, labi na akong pamilya. Butangan na gud siya og suka og asin. Daog na, kay naliwat bisa akong amahan. Labanos din siya niya in English radish. Ang scientific name niya kay Labanos sativus. According to nutritionist Carrie Torrens, na siya top 5 health benefits. First, kay source of sulforaphane siya. Diin sulfur-rich siya nga makatabang siya sa pag-reduce sa risk of cancer, niya makaprotect siya sa DNA damage as well as inactivating carcinogens. Ang ikaduha, good for heart health. Ay katulo kay source of antioxidants siya. Kaupat na siya antifungal properties. Kaya lima, makasupport siya sa liver function and digestion. So, what are you waiting for? Paghimo na mo ani. So once again, let's be positive not only this day but all the days. Happy lunch everyone! Mo kina Ronbel Gums.